trip na siguradong hindi bad trip. 3 oras na hindi ka olats. Alas-tres na! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Sino dito ang ayaw umuwi? Kasi nga, for sure, raratrata na naman ng misis niya. Uy, wag ka namang umuwi sa kabilang bahay, B. Nagbabalik ang inyong kadalnalan na dalnalerang atleta DJ Maratoni. At kanina nga napag-uusapan natin, kapag kaganitong kaliwat kanan ng mga issue, meron dito tungkol sa tax, meron din tungkol sa korupsyon, meron din yung mga kaliwat kanan na hearing na ganyan, kahit paikot-ikutin mo, Diyos ko, pare-pares lang kayo naglolokohan. Kaya nga minsan kapag mga ganyan, pag alam mo namang wala ka namang magandang ambag, i-close mo na lang ang mouth mo, B. So kanina ang topic natin, diba, minsan ba na-realize mo na trip mo bang dumaldal o trip mo na lang tumahimik? Depende yan sa'yo lalo na depende yan actually sa scenario. Kung kunwari, ikaw yung klase ng tao na kapag ka napapagalitan ng asawa mo, dami mong dahilan. Diba? Kaliwat kanan yung dahilan mo pero alam mo sa sarili mo na char-char lang yung reason mo. O kaya naman, ikaw yung klase ng tao na kapag ka nag-aaway kayo ng partner mo, tatahimik ka lang. Ano lang, silent treatment. Alam mo, pagka ganyan, silent treatment, yan pa yung pinaka nakakatakot sa lahat eh. Di mo alam kung mamaya kumukulo na yung dugo niyan. O hindi mo alam, mamaya lilipat na ng bahay yan. O mamaya, di ka sure, yung trip ng taong yan, wala na. Umalis na lang siya. Tingnan mo yung katabi mo. Ayan, mukha bang mahilig yan sa silent treatment. Well, anyway, alam mo, pinakamahalagang lesson dito. Lesson learned from DJ Maratoni. Whatever the issue is, kung ano man sa tingin mo yung tama, kung ano man sa tingin mo yung pag nagsalita ka, binuka mo yung bibig mo, maraming makaka-benefit. At alam mo rin na hindi ka nagsisinungaling. Mahirap na kasi, no? Paikot-ikot na lang yung kwento sa hearing. Ay, uy. Teka lang, baka mapahamak ako dito. Pero kung alam mo nga, going back, kung alam mo naman sa sarili mo na tama ang iyong mga sinasabi, siguro it's time to speak the truth. Kasi minsan baka mamaya ikaw na pala ang solusyon B. Malay mo, yang katabi mo. Yan ang katabi mo ang titigil sa korupsyon. Well, bahala ka na. Desisyon mo na yan. Nandito lang naman ako para magpaalala. Diba? Isa rin sa mga gusto ni Maratoni. Dapat hindi lang katawan ng healthy. Dapat pati rin sa decision making B, healthy rin. Diba gusto mo yan? Plus point sa langit, B. Anyway, siya. Ako'y tatakbo na. Kuya, mag-iingat ka. Lalo na yung katabi mo, ingatan mo yan. O kung wala ka man katabi ngayon, imaginein mo na lang may katabi ka. May katabi ka na soon to be your jowa. Oo, yung susunod mong pasahero, B, yan na yung susunod mong jowa. Basta, tatandaan, kailangan, huwag magsisinungaling. Mahirap na ngayon, daming sinungaling. Anyway, eto susunod nating DJ. Feeling ko hindi naman siya sinungaling. Ano siya? Mapagmahal. Mapagmahal sa mga singilin. Oo, hindi mo mautangan yan si Spicy Opa, DJ Kim Chino. Ewan ko ba? Anyway, maraming salamat po sa lahat ng mga nakipagkwentuhan, nakipagdaldala, nakipagchikahan.
Kasama pa rin ang inyong daldalerang atleta DJ Maratoni na pwede nyo pong masubsabay. Subsubay. Ano ba yung subsob? Masubaybayan kasi. Sa Facebook, Instagram, TikTok, Threads, it's MARATONEE. Goodbye. Tuloy-tuloy pa rin ang Feel Good Music ngayong Feel Good Thursday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio Manila. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.